Ay, Cornihon! Ang balak ko guta. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the hosts and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga, Maray na udto. maray na banggi, o daw nasa man kamo sa mundong yan. Welcome to our podcast. Right. And this is episode 3. 3. Okay. And of course, I am your host. My name's Dirk. My name is Joy. And welcome to Oragon Oragon Talks. Story ng buhay. Bicolano style. Madali ka po malingawan. Sabi ko, madali pa. Wow, ginayon mga sulot mo yan. Kumusta? Thank you. Well, Saan ka ni Karehali? subagong aga. Tama. Recognition kang bunso tang aki. Ayun. So, ano yan? Day ka malagsakat sa stage, ano? Dahil ako nagsakat sa stage. Pero ako manining sulot ko subago. Ayun pala, di ba pala? Naka-dress bag ako. Naka-makeup lang ako kasi Ayo. hindi ko na siya tinanggal. Ayun pala. Nice. Nice. Pero sa aga, isa ang masakat sa stage. Ika Ako? magkiraray. Ika. Subago Subago si mama. Oo. Ayun. Pero isipon mo yan, sa edad tangini, which we will not reveal, pero most likely if you read the comments sa episode 1 Dahil na nga, episode 2, talaga man. maaarama. Actually, may mga clues baga. May nag-comment. Okay, di ko na sabihin ko ng episode. Sinabi mo na nga ni. Sinabi ko? Ano sabi ko? Basta, syempre, pero man May lang itong nag-comment. naka-upload duman. Tapos si Bado ko duman, may clue pa. Di ba? Oh, iyo man ang gano'n. Oh, Sinabi. Pero anyway, Whatever. what I'm saying is, sa edad tang iniyo, ang mga akita nasa grade school pa lang. Si Berlin nasa grade. Grade 1. No, si James. High school naman si James. No, Grade pero 7. grade 7. Like first year high school, di ba? Day pa talaga itong sabi yung tanggaro, yaon na duman. Madali na makapatapos. Dai pa lamang. Day pa lamang. And speaking of which, let's go to our main topic. Kasi related talaga siya actually. Okay. So, for our episode, for episode 3, ang satuyang topic is ini very controversial ini yun. Tapos saron din sa mga mainit na mga topics pag may mga reunion. Iyo. Ini mga kinakasuyaan kang mga kaakian, kahubenan, hovenan, Anong hapot yan? noarin ka maagum. Okay. Ayan. Diba? Ayan sa mga, feeling ko nasa top 3 yan. Itong saro, garo nagparataba ako nganyan ay. Ang pangtulo, may, Pangadua? pangadua, so, norin ka maagom, garo nagparataba ka nganyan. Iyo. Ano pa ba? Tapos, kaya, maalaman eh. Garo, Yung duwang yan talaga top 2 na sobrang Notorious. paghihapot ka kayan or napansin sa Indo, Ayo. nakakasuya. Nakakairita. Oo, masusuya. Siguro sa mga ka. first and second reunion, okay pa. Pero siyempre, habang nagugurang ka, tapos, yaon na naman, si mga antihon mo, sa mga angkol, hindi masyado eh. Sa mga antihon, di ba? Sabi yan, ano na, may uban ka na ba? Gano'n ka maagom. Noorin ka maagom. Diba? Okay. Pero anyway, yung kaya noorin ka maagom, siguro ano lang yun eh, garo na sa first layer lang yan. So let's dig deeper pa. Okay. So, katakod kang noorin ka maagom is ang pinaka topic ta talaga din. Ano ang tamang edad sa pag-aagom? Okay. Uy, may mga papel na pala kami tayo. Medyo, sa edad mi, di man, joke. Sa edad niya, Sa edad dahil ko. para bako masyadong baralanggado ang Oo, tama. Actually, truth be told, may iba talaga sa episode 3, Mika. So, thank goodness, pigdala niya, sabi niya, let's scrap that. Medyo, sabi yun tang, di siya presentable. No? Sabi ko, let's shoot again. Let's shoot again. Yeah. Kaya yun na nga rin. Kaya kung nahiling nindo, bago ng gupit ko. Tapos sa episode 4, malabag ang buhok ko. Ayun mo ng God, no? Diba? Tama. So anyway, so yun na nga, anong edad ba talaga ang tamang pag-aagom? What age ang tamang pag-aagom? Yan ang big question. Oo. So sa mga followers ta, if may ano ka mo, if gusto nyo mag-share kang opinions nindo,
just drop it down sa Comment Comsec. section. Comsec. Ay, Matara ng guran comment ka na section. talaga. Okay, Ay. Comsec. Anong edad ba talaga ang tamang pag-aagom? Okay. No? Di ba? Alright, so sige. Proceed. Proceed. Okay, anong sunod? O, diba? Garo di man kirari kami ready. Nauragon talaga ini yung co-host ka. Sabi ko, hali-hali mag-segue, hinahalat ko. Yan pala, ako ba lang maparaga po? Anyway, so yun na yan. Duwada yan. So, early marriage, tapos late marriage. Okay. Okay, so ika, ano sa hiling mo? Early or late? Wait muna. Pirang taon ka ba kang nag-agum ka? Hindi. Honestly, ako kaya talaga. Before taka inagum, before taka pinili, Okay. sabi ko sa sarili ko, maagum ako, mga 30 years old ako. Mhm. And human ang God. Pero dikit na lang, actually nag-31 na ako to eh. No, 30 Iyo. ka. October 18 baga. Tapos diba? So 31 ka na Oo. kapag 30 ka. Ay, iyo, iyo. ka. Tapos sabi ko, muntik ko ng pero perang days man lang. Well, so, ako- technically, I was 31 when I got married. Well, When I got married. Ako talaga, sinabi ko to, ang timeline ko is 28. Yes, sabi ko, before Okay. 30, dapat may aki na ako. Mm. So, sabi ko, wow, nasunod ko si timeline ko. Okay. Okay. Pero yun man ang ganyan. So, early or late Late. marriage. Or, edad ba talagang basehan? Or readiness? Okay. Diba? So, when you say readiness, anong ibig sabihin ka yan? Well, syempre, pag sinabing readiness, I believe, ready ka na sa inot na inot sa commitment. Kasi, kumbaga, ang pag-aagumbaka, especially sa Pilipinas, makita ang divorce, ang pag-aagumbaka, kumbaga, iyan makakaibanan mo habang buhay. Araal daw. So, are you ready for that kind of commitment? Ika nga. Are you ready to spend the rest of your life with that person? Oh, well, rest of your life, ideally, since nasa Ideally. Pilipinas kita, di ba? Yeah. Well, So- syempre, kasi medyo syempre ang point of view naman kaya as Filipinos, di ba, very conservative kita. So, once you get married, ideally, again, yun yan Panghabang talaga, buhay. si tao na makakaibanan mo hanggang sa kamatayan. Katapusan ka mundo. Kumbaga, si vow sa simbahan, talagang Yes, pigo-honor. of For course. richer or poor, Till death do us till death do us part, Yes. diba? Pero, ma'am, may healing ako, may nabasa ako before. And of course, biglag ko nga nitigdi sa tuyang papel-papel, na ini sa US niya, baon ni sa Pilipinas. Pero, most likely, relatable man digdi sa Pilipinas. Sabi ang common answer sa age, sa edad ng pag-agum is mid to late 20s. So between 25 years old to 29. This is from Pew Research Center. Ano sila? Agaro, non-profit organization based sa Washington, D.C. Okay. Pero, abo mo nining strict rule. Based lang ni sa pattern kang siguro Baka or nag-survey sinda. Kasi Yeah. research ini, am I research. right? Okay, so probably they did a survey or nag-conduct sinda ng survey. Okay, so ito sinahiling nindang pattern. All right. Okay, sige. Tapos, ang saro sa mga nakakakuha nindang mga factors is emotional maturity, which is katakod duman sa sinabi ko sa bago, kung ready ka na ba makipag-ibanan sa sarong taong ini. Financial stability, saro Okay. sa mga Actually- super challenging. Actually, I think I don't know, number 1 ba yan sa imo? Financial stability? Ngunyan masasabi kong iyo. Ngunyan na ayaw na kita sa stage na ni iyo dapat. Iyo dapat, Iyo dapat. Siguro, kaya yan ang permitang tinatarang sa mga akita, before you get married, make sure that you're financially stable. Oo, I think tama. na para sa kuya din, yan ang permitang tinatarang sa mga akita. Kasi, lalo na kung yung dipesilo ng buhay, ha? In an ideal world kaya talaga baga, dapat talaga financially stable ka na. Especially sabihin tang kung sa mag-partner, 'di ba? Before marriage, kung di man issue sa Indo ang mag-aki ning amay. 'Di ba? Okay lang 'yan. Pero of course,
pag sa babae, bakit may inapod na biological clock, Yes. may hinahabol. So medyo siguro yun din yan ang sa mga rason kung taano kay Puhan pamilya, mag-aki ni Amay. Well, actually, saroto sa mababaw man, I don't know if you'll think this is mababaw, pero saroto sa reason kung taano, siguro I decided back then na mag-agum ning Amay, like siguro, sabi nga nilang 28 ba ko daw Amay I don't know, sabi kang iba, pero ito si pigahabol ko kasi Nasa late 20s na yan. hindi yun. Di ba ang sinabi ko sa imo, si Papa kasi that time was getting older na. Gurang na si Papa. So ang sabi ko kay Dirky, sabi ko, dapat mataon ko na si Papa ning apo. Di ba? Kasi gurang na siya. Mahilig nindo. Okay, so Ang mga babae talaga mahilig ma-pressure yan. the imay. Ma-pressure. Ano lang to, syempre, ito si ano Joke kasi, ito si pinaka-reason ko talaga. Pero minsan, siguro masasabi ko, I don't know, nagpa-pressure siguro kaya ako sa, I don't know, dahil lang, Hindi, kasi yun na. pero I don't think mababaw siyang reason ha, because, No, bao siyang mababaw na reason kung ang long-term plan ka mag-agum or kang apo dyan, mag-partner is magkaigwang family, magkaigwang aki. Kung yaon yan sa urulay, then of course, kay Pon talaga maghabol na kamo, may pressure talaga yan. Pero may mga mag-agum kaya na di man habuin nila mag-aki. of course. But it's so Western. It's a very Western, let's say, ano yan, idea or Thinking. Pero slowly it's creeping into Yes. the Filipino culture, Yes. 'di ba? Well, actually dahulong pang rason ko tan yan. 'Di ba? So kasi Na-mention mo kanina si emotional maturity. So when you say emotionally mature, ano kang ibig sabihin kayan? well, siguro sabihin ta na kung dati para inom ka o para gimik ka, syempre if maagom ka na, syempre kay Pon mag-compromise ka na duman sa partner mo. Tadi man pwedeng unless kamo mag-agom, parehas mo para inom. O di mag-iriba na kami doon kung sen-sen ka mo nakakaduman. Alas 12 ng udto, burarat ka mo. Di ba? Pero that term, compromise is very important pag abot sa marriage. Yes. And, when you are younger, para lang sa kuya ha, ang compromise is kind of difficult. Medyo difícil lang mag-compromise. Siguro dahil pag aki ka pa kaya medyo may pagka, self-centered, may pagka-selfish ka pa, di ba? Diyan na malawag sa sinasabi mong emotional maturity. Di ba? Diyan yan naglalawag. Tapos of course, si financial stability. And siguro aminon ta, kadaklan sa mga kabistado ta, and dawa siguro kita, nag-agum kita, na di pa makita financially stable. Kasi, tanda po itong sinabi ng mga gurang, ang kwarta ngaya, Maabot man lang yan. Pero ngunyan, tigpaparahapag ta pa. Yes. Di ba? So, depende talaga. Okay. Depende sa apo dyan. Pero siguro, sabihin tang nagkabistado ka mukhang future na maagum mo, di ba? Mga nasa early 20s. Tapos sabihin tang at that time, which is medyo, di man masakit tubudan, pero medyo rare na emotionally stable na kamo, nag-ulay na kamo na, okay, ngunyan pa lang 22 years old, maipon na kita, ma-set na kitang goals, financially ta, pag-abot na yung kaning age, ready na kita magpamilya. So I think, medyo rare ang araw, especially nowadays. Ang kadakalan sa mga kahubenan ngunyan, di na nag-aaragom. Eyo. Di ba? Or, Dakulawang kabistado. Dawa man siguro ka. May bata. they mean the priority. Mayo sa plano ninda. Kasi ang ninda is career. Yes. Tapos si pansadiring kaugmahan, ma-travel Travel. lang yan, Yes. di ba? Iba na kaya mo niya ng mga Gen Zs, di ba? Aram na ninda kung paano ninda i-balance ang buhay ninda. Unlike us, kitang mga millennials, di ba? Like, trabaho. Tapos, oo, sa kanilang kita mag-travel. Ipon muna, travel. Pero mga Gen Zs ngunyan, mayong araw ka yan. They make sure, hiling ka sa camera, ng mga aki may kaya makulit. Kaya sabi ko,
Kulit, haribo. Anyway, going back, ang mga Gen Zs ngunyan, they know how to enjoy life. Aram nila kung paano i-balance ang buhay. They have work. And at the same time, may oras sila para, mag-enjoy. I-enjoy si money ninda. Feeling ko din kaya, it's rooted duman sa sa generation pa kaya medyo yaon pa duman si deeply ano pa kita sa culture kang kadto na arog nga kaning di ba mga magurang ta pag arog nga kaning age dapat magagum ka na Kasi nga, dapat mag-aki ka na. pinadakula kita kang mga boomers. Oo, di ba? tama, baby boomers. Mga baby boomers. Yan ang mindset ninda. That was the culture before. So Anyway, di yun na yan. So pero si mga generation after ta, medyo they're breaking out of the norm. 'Di ba? Kumbaga sa to ang norm ka to na talagang pagtutubudan ta. Kasi padangat ang mga magurang ta. Joke lang. Di man sinasabing si mga bagong generation yan din na padangat ang magurang ninda. Pero kumbaga, mas nagsusunod pa kita sa norm kay ito. Pero ngunyan, talagang very independent na. Pero actually, yung sinasabi ta na habo mag-aragom, habo mag-araki, that is going to be, and actually is a global problem na. Si Ian sinapod na aging population. Okay, very evident yan sa, aram ko sa Japan. 'Di ba? Nagulat nga ko pati China palan. May problema din sa aging population tapos naman mga nag-aaraki. Tapos South Korea, if I'm not mistaken, Germany, ano pa? Yung si mga nag one child policy before? Iyo ba? Dahil ko aram, pero sa China yun, nag one child policy sinda. Okay. Tapos siguro, based man lang sa nabasa ko, correct me if I'm wrong, we're not experts here. So, if may opinion ka mo about this, sasabihon ko, pakidrop na lang sa ComSec. So, kumbaga, natuod si mga tao na one-child policy. Tapos, over time, factor in mo na si inflation, nagmamara ang barakalon. Tapos, nare-realize ka mga tao na mahal palan ang magkaaki, magpamilya. So, di na sila nagpapamilya. Okay. Ay, maringanin na tinara mo yan. Kasi, ang napansin ko, parang grabe si changes pag-abot sa generation kadtong mga lolo-lola ta. Okay. Tapos sa generation pa ngunyan. Tano? Okay, so, si mga magurang ta, si mga lola ta, lolo-lola, kang nag-aragom sinda, they were very, very young. Oh, yun. Diba? 15, teens. 16, Tama. 17. Although, feeling ko dakulaon na factor si Gera kadto. Ito naman. Okay? Like, para sa kuya, si grandparents ko sa mother side, Okay. ang lola ko, nag-agum siya 15. Siguro na-agum siya ni lolo ko 15, tapos ang lolo ko that time was 17. Nag-aguman sinda because that was before the war, if I'm not mistaken. Most likely. Oo, so they stopped. Nag-stop na sinda magklase. And then, nag-araguman na sinda, pinaagum na sinda ka mga magurang ninda. Kasi may gera na ngaya, mag-aragum na kamo. So, yun lang to sa istorya sa kuya. So, Ano ang rason? I don't know, basta may gera, so mag-aragum na. So, anyway, nag-araguman sinda, sobrang amay pa. Grabe. And then, after that, tapos diba ang family ko to, Darakulan na Yung aki. padara ko. Tapos, ang medyo nakakapag taka pa dyan, medyo medyo di man masakit isipon, pero medyo Mind-boggling? mind-boggling. Di ko maisip kasi Bicol ay. Nasa teens ka mo, di man ka mo siguro nakagraduate ng college, most likely. So, paano ang pagbuhay nindo? Paano binuhay ang 10 aki, 12 aki? Well, kaya Diba? nga ako, bilib ako sa lolo tsaka lola ko. Kasi, obviously, they hindi nakatapos yung pagklase, pero they were able to, provide for, 10 kids. 10 kids? 10 yata sina mama. Dakulon. May farm. Kung ano-ano na lang na trabaho ang nilaugan kang lolo ko. Nagnegosyo. And kahit sobrang amay pa na nag-araki, pero napanindugan ninda si family ninda. 'Di ba? And then, after their generation, ini na si mga boomers, si mga magurang tanan. Mga baby boomers. Ano yan? Si
nasa 1940s? 40s na kasi si Papa ko nga silent generation, Okay. 1939. So, si Mama, boomers na. So, si Alat Papa lang. ko pala silent generation pa. So, So, may boomers, may baby boomers? May pagkakaiba yan? I think wala. Same Okay. lang din yan. Sorry, medyo they're sakto all lang. familiar. Sakto Pero lang ako, siya. baby boomers. Anyway, so tapos? And then, ayun, so Sinda, sa generation ninda, o sina Papa mo, si Papa ko na, muna Papa niya. So, anong edad Sindang nag-agum? 30 din. 30 years old siya. So, 30. Okay. Si Papa. Okay. Ang parents ko medyo late. So, mama ko nag-agum 33, papa ko 43. 40s na, no? Kasi 10 years ang gap ninda. So, parang nahiring nindo si difference. Ang parents ninda sobrang akiun pag nag-agum. Yun. Tapos Sinda, medyo matured na. Okay, so edi na kaya si time na may career na din Sinda. Ininot din si career. So, kumbaga, nag-shift na si mentality ng mga tao. Yes. Siguro kaya baka, I'm not sure they daw kaya nahiliminda si hirap ang buhay. So, kumbaga, Possible. di ba? Possible. Pero syempre, kang mga panahon na to, igwa na nga ni Sindang access sa education. Sarong bagay na nawara. After the war. Yes, after the Right war. after the war. Oo. That Before, makes sense. during, and siguro mga few years after the war. Tama. Pero, kang time na nindang nagdadakula Sinda, yan na naman si education. So, Pabangon na si mga exactly. hali sa gera, si So, Pilipinas, si ayun. ano. Okay. Yeah, that makes sense. So, after them, kita na. Oo. So, yun na to, millennials na. So, kita man, I don't know, depende. Halos parehas man girari Halos parehas. na age, Oo. Tama. na age, apo dyan, Bracket. bracket. Oo. Nasa mga 20s to 30s. 20s, oo. Early 30s, and then mga mid-20s. siguro nakabados ka after mag-college. Oo. No Syempre, choice ka ibang yan. urulay na Oo, yan. ibang urulay yan. Medyo pati challenging. Yeah, actually medyo challenging kasi, di ba, pinag-uulayan tayo sa bago si emotional maturity. Kung right after college, before K-12 ini, 20, 21 years old, nag-graduate ka, I don't think na may emotional maturity ka na magpadakulan ng aki. Well, Kasi ang isip mo, Ken, gusto kong freedom from my parents, may work na ako, so gusto ko I want to spend my own money. Tapos biglang, boom! Biglang may May bubuhayon baby. ka. Exactly. Diba? So, ano mangyayari? Mas tough ang buhay mo. Oo. And pag araw ng situation, I don't know mas mas lugi ang babae. Kasi Okay. syempre, ika ang mabadus, you have to take care of the baby, tapos syempre, kung nagkaklase ka, mapundo ka. Mapundo. Diba? Oo, Simaaki ka. And then, ma-recover ka. And at the same time, basta grabing responsibility kang Exactly. babae. Okay, at least ang lalaki, after ka yan, even during the pregnancy, pwede ka pa rin mag-flex eh. Depends. Yun. Pwede ka, Tama. I mean, di ba? Pero Parang sa masyadong mga effect. usual na ginigibo ka mga lalaki, duman sa age na to, mapupundo din. Like, di ka man pwede magparelos para mag-gimmick. Kasi syempre, mauli ka. Kaya po mo din tabangan sinaakian mo, duman sa baby. That is, of course, ideally, kung responsable si lalaki, Kung di ba? responsable. Pero, yun na yun sa pinatabagang pinag-uulayan na, di ba minsan may mga conversation kita na, mali pa pala na, kung arang talang na, Tama. kitaman lang pala ng maaguman, Tama, nag-agum na lang kitang mas amay. So, anong edad nga ni kita kang naghilingan kita? Like, kang naging kita? Kasi dati kayo, Hilingon ta daw kung arang niya kung anong edad. Sige dati kaya daw. textmates kami kini for how many years? 5, 6 years. Textmates lang kami. We've never seen each other in person. As in, never talaga. Di kami Never. naghilingan. May mga chances, pero it's either they ka available or akong they available. So, going back, siguro, Mayos ka. 25. 25 ka. I was Oo. 23. Tama ako. Ay, 23 ba? Hindi, 23 yata. Between 25 and 22 or 26. Nagkakawat sa akin. 25 ka. Or 25 yata. Mga ganyan. Anyway, early 20s, di ba? So, Mid-20s. Ano ka? ako early. Sige na. O, So, tapos, anyway. So, yun nga ni, pero minsan, naglalaog lang siya sa, ngayon, sabi mo, ano daw kung mali pa nag-aguman na lang kita. total haloy na makita magkabistado sa Oo, text, di ba? Pero, na-mention ko din sa imo, di ba, na sabi ko, kaso, kung halimbawa nag-propose ka sa kuning araw ka to kaamay, I don't think maiyo ako sa proposal. Kasi, daida naman ako ready pa. Kung
kung day ka nag-iyo sa proposal, papabagsakan ko sa eroplano ko to. Grabe naman yan. Kasi nag-propose ako sa eroplano. Sabi ko, day kami mo papakasalan, ha? Papasabugon ko yung eroplanong yun. Pero, yun lang ang sinasabing emotional maturity. Balik na naman kita na sa emotional Day maturity. pa talaga ready. Siguro Pero may mga pros and cons man yan. Ang cons kaya, inunta mo na si Mamundo, is yung mga opportunities to work, to study, to enjoy life at that specific age. Kaya po mong butasan. Siyempre. Pero moving forward man, may kabistado ako, mas hubins ako, kaedad mo, ngunyan, may second year college na. O, diba? As ang iba tang kabistado may third year college May na mga aki. college na sindang aki. Tapos kita, tirang edad ka mga kita? Yan, grade 6 years old. 6 years old. 12 years Yeah. old. Diba? Minsan napapaisip ko, Marie Pasinda. Tapos Sinda, itong mga kabisado ng araw ko to, early 50s. Iyo. Sometimes maybe even mapang 50s. Mapahingalo na Sinda. Mapahingalo na Sinda kita. So, kumbaga, yaw na Sinda naman sa stage na ma-enjoy na Sinda. Nag-inot mo ni Sinda magsakit. Iyon na nga ni Ian. Diba? So, may pros and cons man talaga. Unless, of course, siguro sa biyunta, na daw huri ka mo nag-agom, nag-aki, financially stable ka mo. Oo. Dahil hindi masyadong iisipon. Ibang urulay yan. Ibang urula yan, diba? Okay. Yeah. So, iyan si mga, mga Pros and cons. pros and cons kang early nag-agom, nagpamilya, nag-aki. Unless, of course, early nagpakasal, nag-aguman, di man talaga maaki. Pero alam mo, either way, alam mo anong mas importante dyan, ini-enjoy nindo ang journey. Alam mo yan? So, ako, honestly, sa ngunyan, di ba? Oo, medyo may sakit, di ba, from time to time. Pero, the mere fact na ikang kaibanan ko. Kinitigan ako doon. Ikang kaibanan ko. And then, nahihiling ko man na si mga akita, maski nga ni mga pasawayon. Sobrang pasaway. Di ba? I think Parang naman, si Aki mong lalaki. nag-guide taman Sinda. Di ba? Nag-guide mi man ka mo. So, nag-guide taman Sinda. And magdarog ka. I think, iyo to ang importante duman, di ba? So, Ay. si journey. You just have to enjoy it. Wow, hali talaga sa kuya. Sa ko, na sobrang mag-worry. Pero tama ka man. Baho man talaga yan si finish line. Like what you said, si journey yan. You have to cherish every moment Yeah. kang journey nindong mag-agom or kamong pamilya. Oh my God. Naisip ko tuloy. Di ba, Dad? Naisip ko lugod. Naisip ko na siguro sa rupang pros, Ah. kung halimbawa super amay ka mong nag-agom, Mm. mas halo yung nindo, ang pag-iribahan nindo. Para sa imo, selling mo? Igwabay talagang tamang edad kang pag-agom? No, there's no specific age talaga. As long as you are ready. Sa gabos na aspeto, ha? Sa gabot na aspect. Gabos na aspeto. Kasi I think ang marriage would be, easier, much better, mas harmonious. Kumbaga, mas maugma, mas, basically, mas madali ang pagbuhay kung gabos na aspeto, ready ka. Oo. Tama. So, para sa ako talaga, depende yan sa goal nindong mag-partner. Kung ang goal nindong mag-partner is magkaaki, kay Puan, as early on pa lang duman sa relationship nindo, work hard na to have financial stability. Okay, tapos, of course, make sure din na emotionally stable na din ka mo. Kasi ang emotional stability, di man ibig sabihin mas gurang ka na, mas emotionally stable ka na, di ba? May mga hubin pa sa to na mas okay pa mag-isip, di ba? So, depende talaga yan sa kung balak nindo magpamilya. Work on the things that are needed para sa pagpamilya. And for syempre, financial stability, naman iba. So mama talagang tamang edad din pag-agom, nakadepende yan gabos sa maturity nindong duwa. Yeah. Okay. And welcome to our segment, ang
Oragon. O bako. Yan. So, ang segment na ni is masaro sa mo masabi ng joke. Tapos, i-judge kung uragon na bako. Anyway, since yun mga akita, hey kids, listen. Listen to Dad's If uragon na joke. bako. Ay, iyo pala, may nagramduman ako. Ano? May nabasa kaya ako. Di ko lang, chismis siya or ano. Fake news? Di ko nga ni aram. Di ko alam si authenticity about kaning information na niya about sa mayonnaise. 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 Di ba nagbabag kita mayonnaise? Oh. So gusto ko tang sabihin sa imo kaso baka kay spread mo eh. Ay, Cornihon! Ang balak ko ta. May props dapat ako na may tinapay ako. Baka kay spread mo. Ay, yun na tong joke mo! Ano bang joke ko? Oh, what Ano? do you think? Oragon ba ko? Meh. Bakit? Sorry. Libre bash. Okay. No. So anyway, yeah, grabe, hirak ko man na eh. Sa Oragon nabako si Joe Kwai. Thank you so much sa pag-antabay grabe sa mong podcast. And before we leave, please make sure to follow us on our social media accounts na-fix mo na. Yes, naayos ko na. Nairahay mo na, no? Iyo. So, sa Facebook, it's facebook.com/ Oragon Talks. Okay, and nigwaman din kaming Spotify. So, if gusto nindong magdangog sa muya na habang nagdadrive ka mo or habang nasa biyahe ka mo, habang nindong maubos ang battery nindo, kung sa Facebook baga madalan ka, pwede din sa Spotify. And then may TikTok account din kami na Nahanggang mapangbilaman. yan, di ko inaasikaso. And then, if ever may mga suggestions ka mo, drop lang nila sa comment section. Or mag-message ka mo sa Facebook. Or And you know what? We would like to say thank Ay, you yun pala. sa mga friends me na Very supportive, surprisingly. sobrang game kang reception. Tama ba? Oo. Tama ba? Salamat po. And aram nindo, ginibumi ini out of, I don't know. Di man siya boredom. Na-realize bilang kaya na every time nag-uulay kami mag-agum, tapos kaya na-realize, uy, ang mga pinag-uulayan ta, nagme-make sense. Oo. Ano kaya akong I-share. i-share ta baka igong mga kaidaran ta na kaipuan din ng opinion ng iba. Kasi syempre sa buhay ta, may mga times na nasa crossroads ka. Dahil ka makapag-decide. Tapos sabi yung introvert ka, masyadong barkada. Oo. Diba? So, kumbaga, sana ining mga episodes ining mga topics nakakatabang din sa Indo. Nakaka-touch man yung lives. Yes. And again, thank you so much. Uy, shout out kay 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 CJ Lurien. Hi, kay Steven Lau, classmate ko siya kang si Sai pa. Actually, dakulon Dakulon, sila. dahil Salamat masaro-saro. sa sunod na episode. Mapasalamat kami sa Indo. Dahil kaya ito last na lang. Si Jasper. Nag-post siya. Gano'n nag-congratulate kita. Tapos duman. Co-DJ mo siya before? Co-DJ ko before. Anong pangalan nga ni Jasper? Oh my God, so sorry, man. I forgot kung ano si air name mo kang nasa OKFM ka pa. Anong pangalan Ano talaga? ba yan? Burger ba yan? Spaghetti ba yan? Itlog? Ano ba? Kamote. Kamote mo yan. si Kamote Carl. Hindi. Naligaw talaga ako. Anong pangalan? Sorry, Jasper. Sunod na episode. Pizza? Bomba si Brad Pizza. Okay, data. Anyway, medyo overtime ni Katagan. Thank you so much sa pag-antabay sa moyang programa. And until sa susunod, this is episode 3 kang sa Tuyang Podcast. And hopefully, ma-upload ko tulos ini sa aga. Taning in a week, at least nakapag-upload kitang tuwa. Alright, so again, my name is Dirk. I'm Joy. And thank you sa pag-antabay sa samuyang programa. Ang apodig is Oragon Talks. Istorya ng buhay. Bicolano style. Thank you so much. Bye-bye.